i-separate lang po natin yung egg white sa egg yolk. Okay lang po kung wala po kayong separator, pwede nyo naman pong kutsarain. Ang mahalaga po nagkahiwalay. Na kayo ba? So ayan, naayos ko na siya. Ang gusto natin gawin is hayuin siya ng 15 minutes para matuyo. Yun. So, pabalik ako pag once a few minutes. Punta ko sa electric pot para mabilis siya matuyo. Kasi kailangan 15 minutes lang siya matuyo. Bawal lang sumobra. So ayan, after 15 minutes, tuyo na siya. Yan, tuyo na siya. And kailangan natin gawin is i-fill natin siya. Yan. Ang sarap. Ang satisfying na feeling niya. Ang sarap. Ay, ang sakit. Ay, tayo naman natin. Basa natin. Ay, hindi siya basa. Ay, ang sarap. Yay! Buo natin siya nakuha. And blue. Kita niyo ba? Ayan o. Ang ganda niya. Parang siyempre mukha ko. Parang nag-tighten yung face ko. Ayan o. Astig! Yay! Ang pangit ng i-ring light. Teka lang lock ko. So ayan guys. Pagkatapos nang natanggal ko na yung tissue, is ito yung kinalabasan niya. Ayan o. Nakakatawa. Kita niyo ba? Ayan o. Tapos feeling ko yung face ko nag-tighten siya. Ganun. Astig. I-try niyo, promise. I-try niyo. For only 6 pesos lang yan ha. And may matitira pa dyan. Pwede niyo siyang i-share sa mga friends niyo, sa mamis niyo, sa papya niyo, sa mga jowa niyo. Pwede basta. Pwede niyo siyang i-share kasi may mga tira pa siya. Yes, sobra guys. And wait lang. Kailangan ko munang hilamusan siya. Diba? So ayan, katapos ko na maghilamos. Siyempre, kailangan mo nang punasan yung mukha mo. And guys, meron pa isang feedback na na-feel ko. Feeling ko ang kinis ang mukha ko. Feeling ko ang smooth. Ganun. Ay, nakikita niyo ba? Ayan o. Oo nga pala. Pagkahilamos ko, wala akong ginamit na sabon. As in, binalaman ko lang siya ng tubig. Okay? Guys, promise, maganda to sa mukha. Itry ko to kamama pamaya. Uutuin ko siya. Ayan. Ayan guys, nakita nyo? Walang kahit anong nakalagay dyan. Walang kahit ano. As in yung, itong egg lang. Itong egg white lang yung nilagay ko dyan ngayon. Tignan nyo, ang saya. I recommend sobra. Gawin nyo. Yan o, pwede nyo maging banding yan. Feeling ko na wala yung pimples ko. Kanina yung bumps. Wala. Ay, ang saya! Ha, saya! Ang ganda niya. Hindi mo pakali. Parang ano, wala. Ay, okay, tama na. Astig, ang ganda. Ay, ang ganda niya talaga. Promise, walang buhat bangko. Ang ganda. I-try nyo na lang din. Kayo na lang sa sarili nyo mag-evaluate kung pasado ba siya. Pero ang ganda niya talaga. Guys, ang ganda niya talaga. Hindi ako mapakali. So, ayun. Dito ko na tatapusin ang aking video. And sana magbigay kayo ng mga comments nyo about sa mga try nyo mga skincare kasi about sa mga ginawa ko pang skincare. Kung naging effective ba sa inyo yan. Kasi promise, sasasiyahan ako pag nakikita ko na nag-feedback kayo sa akin, nag-chat kayo, nag-tweet kayo na effective sa inyo yung ginagawa ko. Diba ang saya? Sa mga murang halaga lang, gumaganda yung skin nyo. O diba? Yay! I-recommend nyo na din yun sa iba. So yun guys, thank you sa pag-watch ng video ko. And I hope mag-subscribe po kayo. Huwag po kayong makalimut mag-subscribe and mag-like. Pati na rin po mag-comment. So, wait, may naalala po pala ako about sa giveaway. Sige, ipapag-giveaway ko na po yung face mask ko. Sobra ko pang face mask dito, meron pa. Pero aloe vera lang ata yung natitira dyan. And hindi ko alam kung ilan siya. Ganun. Basta isang winner muna yung kaya kong bigyan. Okay? So, ang kailangan lang gawin is, i-like lang tong video na to and mag-subscribe lang sa channel ko. Yun lang. And mag-comment kayo. Ganun. Tapos, ibibigay ko yung name ng winner